diamonds lang. Porko ba? Magandang hapon. Andito tayo ngayon sa Agirangan Island dito sa Maangas, Presentacion, Camarines Sur. Yan! Pasuyaw niyan, taday na kayo tatapos. Ano, may nikakatlo pa? Maganda. Nasa la. Yan, nagmamagic si Boss Carita. Napakagaling! Ay, naka-video ka pa, naka-flashlight ka pa ba, Ivy? Opo? Ay, ano yun? Talaga professional na magicer. Sige. Professional magicer. Kinagat ako kung nakakabaraha mo. Hindi, sir lang. Okay. Short lang. Boss, bunot kang isang card. Huwag mo papakita sa akin, pakita mo sa camera. Saktan. Okay? Duwex. Okay na? Game. Lagay mo dito, boss. Lagay natin sa bandang dito. Okay. Lagay lang natin. Cut natin tatlo. Lahat may magic ring. Sinat niya kung tulo. Yes. Oh. Natatandaan mo, Boss, si... Tanda mo, boss, yung card mo. Ayo! Gamit, boss, yung pulso. Hanapin ko yung card mo. Ganyan ka lang. Mahal yung pulis o achievement ka ba? Sorry ako, ayos ka. Sige, boss. Brad, diyan ka nagkakatama. Kaya kumando. Alam mo.